Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Gusto mo bang manalo sa may Shopee Milyonaryo? At kailangan mo lang tumutok sa may tutok to win. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano sumali at manalo. Kailangan mo lang tumutok sa video na ito hanggang dulo para malaman mo kung paano. Hi guys! Welcome to my YouTube channel. At kung first time mo pa lang sa channel na ito, please subscribe at click ang notification bell para lagi updated sa mga bagong upload na video. Nagpo-post po ako ng mga tutorials at mga government inquiries kagaya ng SSS, Pag-ibig at PhilHealth. Ganun na rin po sa mga announcement at mga current events. Kaya kung ikaw ay may mga katanungan tungkol sa mga tutorials at mga government inquiries, pumunta lamang sa aking YouTube channel. Gamit ang inyong cellphone, buksan lamang ang inyong app na Shopee. Click lang natin ang app at makikita natin dito yung pinaka-homepage ng Shopee. Next naman, mag-appear dito yung 12/12 Big Christmas TV Special. Ito ay live simula December 12, Saturday, 10 AM. Live ito sa may GMA. At ang inyong mapapanalunan ay over 12 million pesos worth of prizes. At ngayon naman, ituturo ko sa inyo kung paano sumali sa may Shopee Milyonaryo Guess the Box. Click lang natin yung Shopee Milyonaryo. Ayan, makikita na natin yung 12/12 Shopee Milyonaryo. Ito ay simula noong December 6 hanggang December 12, 2020. At araw-araw ay may posibilidad na ikaw ay manalo ng 1 million daily cash prize. Next naman, i-click mo lang yung claim code dito para magkaroon ka ng raffle. Next naman, scroll lang natin pababa. Makikita rin natin dito yung 12/12 Big Christmas TV Special. Ang ating mapapanalunan dito ay 50,000 pesos plus 10,000 pesos worth of Shopee Pay credits. At ang mananalo dito ay dalawa. Ang kailangan lang natin gagawin ay watch and win. Ito ay simula December 12, Sabado, 10 AM, live sa may GMA. Click lang natin yung register now. Ayan, makikita natin dito yung mechanics kung paano mag-register. Step 1, download the Shopee app and set up an account. Step 2, complete the online registration form from December 10 hanggang December 11 with the following details. Ilagay mo lang ang iyong full name, Shopee username, address, mobile phone number. Step 3, 12/12 Big Christmas TV Special live on GMA and wait for the watch and win segment. 2 winners of watch and win will be selected at random from the registration pool and called during the show. Kaya kailangan mo lang tumutok ngayong Sabado, 10 AM sa may GMA. At sa step 4 naman, kapag natawagan ka, answer Kuya Will's calls for a chance to win 50,000 pesos in cash plus 10,000 pesos worth of Shopee Pay credits. Para makapag-register, click lang natin yung register now. After mo mag-register, ganito po yung lalabas. Your submission has been received. Next naman, ituturo ko sa inyo kung paano sumali sa may 12/12 Shopee Milyonaryo Guess the Box. Ito ay live din sa may Shopee. Ang ating posibleng mapapanalunan ay 50,000 Shopee coins. I-click lang natin ang Get Shopee Coins when you guess the lucky box correctly. Click lang natin yung Vote Now. Ayan. Everyday magkakaroon ka ng token dito at pwede mong i-click dito at mamili sa may S, H, O, P, E at E na letter. Kapag i-click mo yung guess, ibig sabihin nagamit mo na ang iyong token. Kapag na-click mo na yung guess at nahulaan mo na nasa letter O ang 1 million pesos sa may Shopee Milyonaryo Guess the Box, may posibilidad na manalo ka ng 50,000 pesos na coins. I-click lang natin yung My Guess, ito sa baba. Bali, ito na yung aking guess, guys. Guess the Box. December 11, ito yung aking guess. Antay lang natin ang result. Bali, yung guess ko is letter E. Click lang natin yung result. Tapos, makikita natin dito sa gilid yung result. Kapag napunta yung result sa may letter E, ibig sabihin, panalo ka ng 50,000 pesos na coins. Next naman, nung December 7, naglaro ako ng Guess the Box, Shopee Milyonaryo. At ito yung aking guess, letter O. At tingnan natin yung resulta guys kung nanalo ba ako or hindi. Ayan, letter O yung lumabas nung December 7 sa result. Since O ang aking pinili,
At nasa letter O din ang 1 million pesos, ibig sabihin panalo ako ng 50,000 pesos na coins. Pero paano ba natin yan maklaim? Bago yan, basahin muna natin ang terms and conditions ng Guess the Box Shopee Milyonaryo. I-click lang natin yung question marks. Ito po yung terms and conditions. Number 1, only participants with registered and verified Shopee account can join the promo. Number 2, promo runs from December 6 hanggang December 12, 2020. Number 3, user can guess which box will have the 1 million during the Shopee Milyonaryo segment on Tutok to Win via Guess the Box from 6:30 p.m. of previous day until 6 p.m. of draw day. Number 4, users who will guess it correctly will share a coin pool of up to 50,000 pesos. Ayan. Bali mamaya, ituturo ko sa inyo kung paano ito maklaim. Kailangan natin kausapin ang customer service ng Shopee. Number 5, any coins won are not transferable to cash. Coins lang po siya, hindi po siya pwede i-transfer sa may cash. Number 6, coins may take up to 10 minutes to be credited to your account. Bali makakredit po yung coins sa iyong account after 10 minutes. Number 7, Shopee reserves the right to vary these terms and conditions. In the event of any inconsistencies between these terms and conditions and may marketing or promotional materials relating to Shopee Milyonaryo. These terms and conditions shall prevail with prior approval of DTI. Next naman, since nahulaan ko yung letter O at nandun yung 1 million pesos sa may letter O, click lang natin yung screenshot. Next, screenshot din natin to sa result. At kailangan natin kausapin ang customer service ng Shopee. Para maklaim, punta lang dito sa may me at sa baba, click natin yung chat with live agent ng Shopee. Click natin yan. Click natin yung buyer, next, tapos general inquiries. Click yung done. At send natin sa kanya yung screenshot. Ayan. Next naman, send din natin. At sabihin natin dito bakit hindi pa nakikredit sa ating credit coins ang ating napanalunan. Sabihin natin hello. Bakit hindi na-credit? Ayan, 50,000 po yun noong December 7 pa po. Which is dapat na-credit na po yun. Kaya i-chat natin si customer service ng Shopee para maiwasan yung kanilang scam. Kasi may posibilidad na hindi nila i-credit kasi hindi natin sila nakausap. At ito rin sabi ko guys, guess the box, nahulaan ko ang box na nasa 1 million pesos. Dapat makredit sa akin ang 50,000 na coins. Tapos sabi ng customer service, please give me 2 to 3 minutes to check. Kindly do not leave or close your Shopee app for more than 2 minutes, otherwise our chat will get disconnected. Ayan, ganun lang guys. Once na hindi pa na-credit sa inyo ang 50,000 coins or napanalunan ninyo sa may Shopee, kailangan nyo lang i-contact ang customer service nila para ma-assist kayo. Ayan, hanggang dito na lamang ang ating tutorial kung paano sumali at manalo sa may Guess the Box sa may Shopee Milyonaryo. Kaya kung nakatulong sa iyo ang video na ito, mag-subscribe ka naman sa aking YouTube channel at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bawat upload na video tungkol sa Shopee. Maraming salamat po.